Madalas magdulot ng sakit sa ulo sa mga motorista ang lubak-lubak na daan sa MacArthur Highway, partikular na sa bahagi ng Barangay Dolores, Ciudad San Fernando. Bukod sa nakakahilong daanan ang mga ito, maaari rin itong pagmulan ng aksidente. Isa sa mga motoristang iniinda ang lubak na daan ay ang 55 years old na tricycle driver sa toda ng MacDo Dolores na si Nelson Mangyo. Lubak-lubak, tapos baka lalo na sa mga single. May upayang slide, matomba. Ang 38 anyos na jeepney driver naman na si Mario Lozano Jr., personal na nasaksihan ng isang aksidente bunsod ng sirasirang daan. Dati po, atin po may nakikita ng kul-kul-kul. Atin po kasi may napagpaseros kalit ang abing mamasado dati. Pero worry no more mga kabalen. Dahil ang Department of Public Works and Highways o DPWH ay nagsasagawa na ng mga hakbang upang masolusyonan ang problemang ito. Nag-start po yan ng July of 2024. Yung po ang umpisa ng ating pagre-rehab dun sa kadugtong. Kasi we started na dyan 2023, meron na tayong inumpisahan yung dun sa malapit sa simbahan. Pagamat nasa 230 milyon ang nakalaang budget ng ahensya para sa rehabilitasyon ng bahaging ito ng MacArthur Highway, may mga pagkakataon pa rin na kailangang pansamantalang ihinto ang pagsasaayos ng kalsada kung maaantala ang release ng budget para rito. Ang mga proyekto raw kasi gaya ng rehabilitasyon o pagsasaayos ng mga infrastruktura ay nakasalalay sa pondo. Kapag naantala ang budget, maaari ring huminto ang konstruksyon. Ngunit siniguro naman ng Regional Construction Division Chief ng DPWH Region 3 na si Engineer Jason Halco na walang dapat ipag-alala ang publiko dahil taon-taon ang paglalaan ng pondo ng DPWH para sa rehabilitasyon ng highway lalo na't isa ito sa mga madalas daanan ng tao. Po, dun sa 2024, based po dun sa na-release na pera, makakapag-aspalto po tayo ng almost 1.2 kilometers. So kung mapapansin nyo po yan, nag-umpisa po yan dito sa may San Miguel and then natapos po tayo dito sa may Sindalan, dito sa may malapit sa Del Rosario intersection. No? Bukod pa sa rehabilitasyon, mahalaga rin umano ang regular assessment at maintenance ng daan para sa seguridad ng mga motorista. Samantala, isa ring concern ng publiko ang traffic congestion, lalo na sa mga parte na may ginagawang daan. Kaugnay nito, patuloy umano ang pakikipagtulungan ng DPWH sa lokal na pamahalaan ng San Fernando, lalo na sa City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO upang panatilihin ang maayos na daloy ng trapiko. Naintindihan po natin na sila ang mas nakakaalam po ng traffic situation para po mabawasan yung inconvenience ng traffic o traffic impact sa pagdating sa mga public natin. Kinumpirma ng ahensya na nakatakdang matapos ang rehabilitasyon sa July 2025. Bagamat may kaunting inconvenience ito sa parte ng mga motorista, nanawagan si Engineer Halco na habaan pa ang kanilang pangunawa at pasensya dahil kapag natapos na ang roadworks, magbubunga naman ito ng pangmatagalang ginhawa at kaligtasan sa bawat biyahero. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.